Okay. Okay na. Okay na. Yeah. Because there's some capacitor blown. So we need to check where is it. Okay. Carton, Carlo. Yun. What kind of carton? This one. Oh. It's blown. Okay. So yan. So there's a humming sound here. Patungan? Yep. Where it? Here. Okay. Yeah. Okay. Okay na? So this one is the problem. Okay. Available natin is 47, 16 volts. So kailangan natin is 25 po kasi yung nailagay nila. So gagawin na lang natin na ang available naman kasi natin dito sa bundok is 47, 16 lang, 16 volts. So puputok pa rin yan pag wala tayong diskarte. So ang gagawin natin, ganyan. So pag series, ganyan po yan. Negative niya yan. Ito yung positive. Yan. Pagdikitin lang na ganun. Yan. Tandaan nyo yan, pag nagkakabit kayo ng ganyan, huwag nyong i-dikit dito. Kasi yung aluminum yan. So may tendency na pwedeng mag-short, no? So mas maganda yung ganyan. Tapos, hinangin. Samin. Tapos putulin. Okay. So, series na po yan. So, pag yung ganyan, tinasan natin, voltahe. Pag 16 volts plus 16 volts, magiging 32 na yan. Volts, no? Tapos, yung capacitance niya, 47. So, nagiging 47, 23.5. Tama? So, 23.5. Magdalawa tayo. Medyo, kesa naman, pupunta pa tayo ng yan. Tama yung pagkalagay. Yan. Tutok mo para kita nila. So, tandaan, negative, positive. Yan yung pagdikita nyo. Parang, pag nag-series kayo ng baterya, yan, ganyan ang mangyayari. Para yung voltahe niya tataas. Tapos yung kanyang capacitance, bababa. Ma-divide, no? Kung ano yung divided by 2. Kasi dalawa lang naman po yan. So, yan. Yan, ganyan siya. So, ang gagawin natin, kasi siyempre, kailangan pa rin natin yung 47 microfarad, no? So, ganyan. Tinaasan natin yung voltahe. Mamaya, lalagyan natin ng shrinkable tube dyan para sigurado. Yan. Huwag masyado. Yan, okay. Ginagawa lang naman to pag yung walang-wala na talaga kesa naman bumalik ka pa, mag-travel ka ng 7 hours para bumili ka ng capacitor na kapiranggot. Talo ka na sa oras. Dapat pag yung mga ganito, diskarte. Yan. So, bawasan natin. Yan. So, ito pa rin yung positive niya, ito pa rin yung negative. Pag test na rin natin yan, makikita nyo. Yan. Yung capacitance niya, kita ba? Pag ganun, kasi hindi nakikita eh. Yan. So, yan. 49.7 microfarad. So, may tolerance. Okay na yan kesa yung wala tayong may lalagay, no? So, titignan natin tong isa na 16 volts lang. Yan, 50 pa nga eh. Okay? So, may tolerance kasi kaya okay lang. So, gumawa tayo lang ng ganito para meron tayong 47 microfarad pa rin. Pero nagiging 32 volts na siya. So, yan. Ang gagawin natin, lalagyan natin ng shrinkable para sa ganun. Yan. Basta ito. Yan. Mas
mas kita. Okay. So yan, ilalagay natin na mamaya ito. So ito yung pumutok dito. So siguro sa kalumaan or something na ano. Ngayon titignan natin kung pag ganyan kasi hindi kakasya, no? So ang gagawin natin dito na lang kasi maluwag naman yan, no? Ayan, ganyan siya. So dito na lang ilalagay para pag yung tinakpan maluwag. Pero pag dito kasi medyo alanganin tayo. Teka, tignan natin. Maluwag naman na. Pwede. Sige, yun na lang. Dito na lang tayong maglagay. So yung negative banda dito, positive banda rito. Sa positive yung yan, okay. So mukhang bawasan natin konti yung shrinkable. Okay, para hindi siya mas mataas dun sa yun, oh. Positive dito, negative doon. Yan. Okay. So, hindi tatama na yan. Ito. Yan, hindi natatama. Okay. Tapos, hangin natin. Pero kung malapit-lapit lang naman kayo sa ano, mga bilihan ng mga pyesa, ayan. Mas maganda yung original ng ano, pero okay na rin yan. Ayan, pwede yung cutter gagamitin. Ayan. Para eksakto. Okay? Siguraduhin na ganyan. Ayan. Ayos. Focus mo yan. Dapat ganyan yung hinang. May mga hindi nakahinang. Hindi magandang hinang. So, 4. Medyo magastos. Pero okay lang yan. Ang importante, matanggal yung humming sound niya. Okay? Playin natin. Check. Double check. Ayos na yan. So, cover na natin. Ayan, pwede na to. Mamaya na yung vacuum. Para hindi na maingay. Babalik na. Yung ano muna. Tornilyo muna, brother. Ayan. Lock muna. Pwede rin. Lock muna natin sa magkabilang dulo. Ayan. Para Mas maganda tornilyo para ano. Pero okay na rin yan. Ayan. mas tumilyo. Ayan. Very good. Yan yung mga nag-iisip. Hindi. Yan. Tandaan nyo yan, lagyan mo muna ng tornilyo or yung nut. Yung pinaka. Yan. Hindi sabay. Para huwag mo muna masyadong higpitan. Yung tama lang. Para tatama yung pero bago ang lahat, ayan. Pag yung medyo alanganan kayo sa lagyan ng WD-40. Ayan. Cotton buds. Ito oh. Yan okay na to. Ayan. Kasi lalo na kung may malamig na lugar, pwedeng tandaan nyo yan, wala namang resistance ang WD-40. Ang galing naman ang pagkalagay nito.
Okay. So, dito pa. So, ang nilalagyan lang natin, yung dito. Okay. Yan. Kita ba? Pasensya na po kayo, madilim po dito. Yan. So, wala namang resistance ang WD-40. Ang importante, hindi mga lawang. Siyempre, para walang tutulo-tulo, kailangan punasan. So, ayan. Okay naman na. So, ito. Makasigurado tayo. Yun. Yes. Yan. So, pinalitan na natin yung mga capacitor dito. Dahil yung yan. Hinangin na rin natin. Pangit pagkahinang. Masyado malaki. So, pag ampaw din naman, useless. Kaya kailangan konti lang. So, bawasan natin. Burado yung piyesa nila rito. Yan. Halos di pagkaputol ng machine siguro to. Sobra. Yan. Okay. Putulin ko muna. Saan yung ating yan. So double check natin. Ang ilalagay natin, nakahanap tayo. So kinuha ko muna yung power supply ng ginagawa ko na project. Yan, 82 UF. Yan. So capacitor. Ilapit mo. Tagal. Ayan, 74, pwede na rin yan. Okay. Kaya tinasan natin konti dahil yung dito, ayan, yung dati is 47 lang. So, okay lang na mas mataas para mas filter yung papasok na ayan. Yung so kailangan ko ng tingga para ano. Ayun, okay. So negative, ayan. Okay. Ayan. Ayan lang siya. So, wala siyang ano rito. Ito lang. So, maglalagay tayo ng another plastic dito dahil ito lang yung pinakaano niya. Kabuuan po ito. Dapat na hindi mag-ano rito. So, maglalagay tayo ng plastic. So, pause mo muna. Baka naman ata matutunan dito eh. Tornilyo na lang to. Importante yung capacitor kanina. Pero lagay na rin natin. Yun, okay. So, ayun. Mel, pasuyo na lang. Pakitornilyo mo. Ikaw nagtornilyo dito kanina. Okay. Testing natin. So, dati may humming sound ng todo. So, nagpalit tayo ng capacitor kanina. Yan na po yun. Sige, testing mo. Sound check. 1, 2. Ayun. Ayos. 1, 2. Very Sound clear. check. Okay na. So, ayan po yung amplifier niya. So, okay. Thank you.